Bago sumabak sa gera, ang mga pambansang bayani natin, dapat may laman ang sikmura. Aalamin po natin ang mga pagkain paborito nilang ngatain. Ngayong araw ng mga bayani, kilalanin natin hindi lang ang magigiting na bayaning Pinoy, kundi pati na rin ang mga pagkaing nagpasuko sa kanila sa sarap. Kinilalang bayani ng Tirad Pass si Gregorio Del Pilar noong Philippine-American War noong 1899 hanggang 1902. Pero alam niyo bang ang matapang na batang general ng Philippine Revolutionary Army sa Aros Alacupana na pangiti? Ayon sa kwento, ito yung isa sa favorite food ni Gregorio Del Pilar. At ang isang pagpapatunay nito, isa ito dun sa hinanda during the liberation of Bulacan na pinangunahan niya noong June 24, 1898. Para mapagsaluhan natin ang paborito ni Goyo, ihanda na ang mga sangka para sa pagluluto. At ngayon pong National Heroes Day, ituturo po namin sa inyo ang paboritong kaluto ni General Gregorio Del Pilar. Igisa ang bawang, sibuyas, kamatis at sili. Lagyan ng patis. Ihalo ang giniling na baboy at sangkutsahing mabuti. Kasi pag hindi siya sangkutsado, madali siya mapanis. Pag nasangkutsa na siya, lalagay natin yung chorizo. Yung paglalagay natin ng chorizo, isa siyang status symbol during those times kasi ang chorizo ay isang mahalaga at mahal na commodity na nabibili lang sa mga sa galeon. So mga may kayang pamilya lang ang kayang maglagay ng sangkap na chorizo sa kanilang mga kaluto. Isunod ang patatas at pasas. Lagyan ng mga pampalasang paminta, asin at asukal. Kapag luto na, ilagay sa plato kasama ang kanin o aros at toppings na pritong itlog at pritong saging na saba. Pwede nang kainan ng Aros Alacubana. Alalahanin ang katapangan ni Goyo sa pagkain ito na nagkakahalagang 125 pesos. Kakaiba naman ang estilo ni Marcelo Del Pilar ng pakikipagsapalaran. Sa pen name na Plaridel, maraming isinulat si Del Pilar laban sa mga Kastila. Sa katunayan, naging punong patnugot siya ng La Solidaridad na inilimbag noong 1888. Isa itong pahayagan ng mga Pilipinong ilustrado na naglalathala ng mga nais nilang reforma para sa bansa. Ang paboritong pagkain naman ng mahusay na bayaning ito, walang iba kundi puchero. So itong kay Marcelo Acha Del Pilar, bilang sila ay isang marangyang pamilya sa bayan ng Bulacan-Bulacan, ito yung kanyang favoritong Sunday food. Pag Sunday food, ibig sabihin hindi siya isda. Kasi dito may kultura ng may araw yung mga pagkain. So Monday to Friday, basically yan ay fish or vegetable ang ulam. At pag Sunday, pork o kaya beef. Mula sa bansang Espanya ang puchero, nang ibig sabihin ay stew pot o kaserola na kadalasang pinakukuluan. Ihanda ang mga sangkap para malasap ang kakaiba nitong sarap. Para lutuin ang puchero, igisa ang bawang, sibuyas at kamatis. Igisang mabuti hanggang madurog ang kamatis o humiwalay na ang balat nito sa laman. Ilagay ang patis at chorizo. Tsaka natin lalagay yung pinagpakuluan nito nung baboy at baka. Kaya natin siyang kumulo muna. Kapag kumulo na, ilagay na ang baboy at baka. So para maging mas thick yung sauce niya, lalagyan ng tomato paste at saka ng tomato sauce. Idagdag ang garbanzos. So, ayan natin siyang kumulo at mag-reduce ng konti para maging thick yung sauce. At kapag malapot na ang sarsa, ilagay na ang patatas at saging na saba. Lagyan ng asukal, asin at paminta. So, yung traditional na pochero, nakahiwalay talaga yung mga vegetable dun sa meat kasi ayaw nila na malabog o ma-overcook yung mga vegetables. Ready to serve na ang puchero. Sa halagang 110 pesos, mailuluto na ang paborito ni Marcelo Del Pilar.
Isa sa mga bumuo ng La Solidaridad si Mariano Ponce. Tubong Baliwag Bulacan ang bayaning ito na isa ring manggagamot. Ipinadala siya ni Emilio Aguinaldo noong 1898 sa Japan bilang kinatawan ng bansa sa First Republic to Japan at dito nakapangasawa siya ng Haponesa kaya naman nahilig siya sa Japanese food. Ang tempura ay kanyang favorito kasi meron siyang asawang Haponesa. Kaya yun yung isa sa mga naging favorite niya kasi yun yung madalas lutuin nung kanyang asawa. Kasabay ng relihiyong Katolisismo, ang tempura ay pinakilala ng mga misyonaryong Portuguese na naninirahan sa Nagasaki, Japan noong 16th century. Ang tempura nagmula sa pangalang tempora na tinatawag sa panahon kung kailan bawal kumain ng karne ang mga Katoliko. Para gawin ang tempurang paborito ni Mariano Ponce, ilubog ang hipon sa tempura batter na gawa sa harina, cornstarch at egg white. Pagulungin ito sa Japanese breadcrumbs sa kaiprito. Hintayin lang itong maging golden brown at ready na ang tempura. For 96 pesos, gawin ang favorite food ni Mariano Ponce na bubusog sa 4 hanggang 5 tao. Huwag nating hayaang magrevolusyon ang ating mga tsansa gutom. Sa mga paboritong pagkain ng ating mga bayani, siguradong panalo sa kabusugan at hindi ka mapapaatras sa linamnam.